Magandang gabi mga Lods. Tara, punta tayo sa Bicol. Nandito ako ngayon mga Lodi sa Arcovia Terminal para sumakay ng bus pauwi ng Bicol. Ito ang bus namin, yung Akagsawa Travel and Tours. Akala nila mahal ang pamasahe rito kasi isa ito sa pinaka malupit na bumabiyahing bus pauwi ng Bicol. Tara mga Lodi, sakay na tayo at nang makapag night road trip na tayo rito sa Kagsawa Bus Travel and Tours. Ang ganda talaga ng bus na to mga Lodi. Ayan ang luwag ng istribo nila. Talagang kasyang-kasya yung mga dala mong gamit dito. Napakaluwag. Hindi ka mawawalan ng espasyo rito. Tara mga Lods, akit na tayo. Tingnan natin yung loob ng bus. Ang ganda pa lang hagdanan Si Manong driver ang forma pa. Kakarbata mga Lodi. Wow, ang linis. Ganda ng interior ng bus na to mga Lodi. Talagang pagkagsawa mga Lods, punong-puno na pasahero. Iba talaga siguro ang serbisyo nito Ang luwag ng mga upuan mga Lodi. Napakalinis pa. Talagang komportable ka rito. Ang daanan mga Lods, malinis. Tapos sakto lang yung aircon. Ganda pa ng bubong nila. Sobrang ganda. Napaka-elegante. Ang lupit talaga ng Kagsawa mga Lods. Mukhang mapapasarap tulog ko nito sa biyahe. Ayan Ang ganda. Ito mga Lods, nasa biyahe na kami. Napaka-safe talaga ng driver. Kaya sa sunod mga Lodi, talagang subukan yung sakyan itong Kagsawa. Talagang hindi kayo magsisisi. Napakaganda ng serbisyo nila. Tamang-tama lang yung aircon. Tamang-tama lang yung sounds sa radyo. Makakatulog kayo ng mahimbing dito mga Lods. Napakabait pa ng mga driver. Marami na rin akong nasakyan ng mga bus na halos bumabiyahe ng Bicol. Pero sa tingin ko, ito yung pinaka the best. Sa totoo lang mga Lods, maraming beses na akong nakasakay dito sa Kagsawa. Talagang ito yung prepare ko na bus. Ito mga Lods, ang unang stopover nila dito sa Chaong, Quezon. Ayan, may mga kasabay na mga ibang bus na rin. Dito yan sa Dada and Nene Restaurant sa Chaong, Quezon mga Lods. Ito rin pala nag-stop over mga Lodi yung Antonina Bus Lines. Ito mga Lods, yung pangalawang stopover namin dito sa Calawag, Quezon. Hindi ko na na-video yung biyahe kasi nakatulog ako. Ayan mga Lodi, dito yan sa Villa Paraíso sa may Calawag, Quezon. Talagang napapasarap ang tulog ko rito mga Lods. Ayan na rin mga Lodi, yung ibang mga bus na nakasabay namin galing Manila. Pauwi na rin ng Bicol. Ito mga Lods, yung last na stopover namin dito sa Libmanan, Camarines Sur. Katulad din dati, di ko na naman na-video yung biyahe kasi tulog na naman ako. Ayan mga Lodi. Ang mga stopover pala nila ng mga restaurant talagang malilinis. Tsaka mura lang din yung pagkain. Talagang malupit talaga tong Kagsawa. Kaya isa ito sa pinaka malinis, pinaka magandang serbisyo na mga bus company pauwi ng Bicol mga Lodi. Ayan dito na kami sa may Libmanan, Camarines Sur. Malapit na ako sa aking paroroonan mga Lodi. Ang aking bayan na Pulangi, Albay. Kaya mga Lods, kung gusto nyo ng komportable na sa biyahe, malinis, magandang serbisyo, tapos safety na driver, hospitable na driver, dito na kayo mga Lodi sa Kagsawa. Kaya tinagurian itong first and safest and cleanest bus company in Bicol region mga Lods, ang Kagsawa. Talagang di kayo magsisisi. Grabe, ang ganda ng serbisyo nila. Mabait ang driver tsaka napaka safe mag-drive mga Lods.
Kaya ito talaga Lods ang isa sa mga bus company na sinasakyan ko pag uwi ng Bicol. Ganun din pabalik. Andito na pala ako sa aking bayan Lods ang Pulangi. Salamat. Drive safe mga Lods. Ingat sa biyahe. God bless.